Thank you. Whoa. Hmm. Yeah. Magandang araw, mga kababayan. Ngayon, tatalakayin natin ang buhay at karera ng isang pambansang bayani sa larangan ng gymnastics, si Carlos Edriel Pokis Yulo. Mula sa kanyang simpleng simula hanggang sa kanyang kasaysayan sa 2024 Paris Olympics, alamin natin kung paano niya nakuha ang unang ginto ng Pilipinas sa gymnastics dito lang sa Pinoy Wisdom. Si Carlos Yulo ay ipinanganak noong Pebrero 16, 2000 sa Maynila, Pilipinas. Lumaki siya sa Leveriza Street, Malate, kung saan nagsimula ang kanyang hilig sa gymnastics sa murang edad na pito. Ang kanyang lolo si Rodrigo Frisco ang unang nakakita ng kanyang potensyal nang makita siyang tumbling sa isang playground. Dahil dito, dinala siya ng kanyang lolo sa Gymnastics Association of the Philippines, GAP. Para sa formal na training, nag-aral si Carlos sa Aurora Akezon Elementary School at kalaunan sa Adamson University. Noong 2016, tinanggap niya ang isang scholarship offer mula sa Japan Olympic Association upang mag-train sa Japan kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang edukasyon sa Tokyo University at nagtapos noong 2022 Nagsimulang mag si Yulo noong 2008 at mabilis na umangat sa larangan ng gymnastics Sa kanyang mga unang taon lumahok siya sa Palarong Pambansa at Philippine National Games kung saan nanalo siya ng maraming medalya sa iba't ibang events tulad ng floor exercise at vault. Noong 2013, nakilala niya ang kanyang magiging coach, si Munihiro Kugimiya, nang magpunta ang mga Japanese trainers sa Pilipinas upang tulungan ang national team. Sa ilalim ng mentorship ni Kugimiya, tuluyang na-develop ni Yulo ang kanyang kakayahan na nagdala sa kanya ng tagumpay sa mga international na kompetisyon taong 2018 nang magsimulang magningning ang pangalan ni Carlos sa international na arena. Nanalo siya ng bronze medal sa floor exercise sa World Artistic Gymnastics Championships, ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa nasabing kompetisyon. Noong 2019, siya ay nagwagi ng gold medal sa parehong event na nagtala ng kasaysayan bilang unang Filipino na nakakuha ng ginto sa World Championships. Pagdating ng 2024, muling isinulat ni Carlos Yulo ang kasaysayan sa Paris Olympics. Matapos ang kanyang hindi inaasahang resulta sa Tokyo 2020 Olympics, mas determinado siyang makuha ang ginto sa Paris. Sa men's floor exercise finals, nakapagtala si Yulo ng score na perfect 15 na binubuo ng 6.600 para sa difficulty at 8.400 para sa execution. Na walang anumang penalty. Ito ang nagbigay sa kanya ng kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa gymnastics sa Olympics at ang pangalawang gintong medalya ng bansa sa kasaysayan ng Olympics matapos ang tagumpay ni Hidilyn Diaz noong 2020. Si Carlos Yulo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na may pangarap sa sports. Ang kanyang dedikasyon, pagsusumikap at determinasyon ay nagpakita na ang talento ng Pilipino ay kayang sumabay at mangibabaw sa internasyonal na entablado. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang tagumpay niya, kundi tagumpay ng buong bansa. At yan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Carlos Yulo ang pambansang bayani ng gymnastics. Ano ang inyong opinyon sa kanyang tagumpay? May iba pa ba kayong alam na impormasyon tungkol sa kanyang buhay at karera na nais ninyong ibahagi? I-comment nyo lang sa ibaba at pag-usapan natin yan. Salamat sa panunood at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming channel para sa iba pang kwentong inspirasyon. Dito lang sa Pinoy Wisdom